Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, ginawa ko ito. Vampire makeup look. Yeah, kasi nalalapit na ang Halloween. Kaya kailangan sa mga Halloween party, kailangan i-test. Hindi man maganda pero bongga na. Pero pwede na, diba? So, ayun. Kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na and hit mo na rin yung notification bell button sa gilid para ma-notified ka whenever I uploaded a new video. So, ayun lang guys. Enjoy watching! Primer muna tayo. Ang gagamitin ko primer is yung sa Maybelline na baby skin pore eraser. Maglalagay lang ako sa T-zone. So, ayan, tapos na tayo sa primer and magpa-foundation lang tayo. Ang gagamitin ko foundation is itong Maybelline. Alam niyo na to kasi nakita niyo na to sa last video ko, sa mga video. First layer. So, nag-second layer ako kasi, di ba, kung mga vampire, napuputi sila. So, kailangan ko din mapuputi. Kasi ang itim ko. Ayan, tapos na sa foundation. Gagamit naman tayo, magko-concealer naman tayo. At gagamitin ko is ito paring Maybelline. Gamit na siya, besh. Ano na siya? Spag na. Tatago lang natin yung konting eye bag. Konti lang naman. Kasi hindi naman masyadong malaking eye bag ito, diba? Nasat ko na yung face ko ng powder. So, ito yung ginamit ko, yung Michito Final Powder in the shade Creamy Glow. O, yan. Kukunin na ako ng liwanag. Okay na yan. So, next. Nagkilay na pala ako. Ang ginamit kong pangkilay is itong tinted eyebrow gel. So, brow gel. So, yun. So, sa eyeshadow na tayo. Ang gagamitin ko is itong EB Advanced Uncover 2. Ito. Para sa transition color. Pigmented talaga dito. Sa'yo ba? Sa'yo ba?
So, ito yung next, yung red. Red na nagmamaroon siya. Para mas intense. Nga pala, hindi ako magaling, no? Ano lang to, tinry ko lang ngayon ko lang ito tinry. Sumukha na ako sinapak. Blend lang. Para hindi naman siya mukhang sinapak dyan. Sa mata nyo. Ayan. Siyempre, ang pinaka-importante yun dito sa baba. Para yung para namumula-mula kasi nga ganun diba yung mga vampire. Mukhang nasuntok na namumula na. Kita nyo ba? So yun, kuha lang ko ng ganitong lipstick, yung parang nagba-violet, violet, gano'n. Pero hindi siya mukhang violet. Medyo na. So yun, nagawa ko ng mga parang litid-litid sa mata, para So, ayan. Medyo gumaganda-ganda na siya, no? Kuha lang ako nitong red para mas ano siya, mas maganda siyang tingin. Para mukhang dugo-dugo talaga din.
tapos na ako sa ganyan. So, maglalagay lang ako ng wing liner off cam. Babalik ako. So, ayan, tapos na ako wing liner. Tapos naglagay na ako ng polish para bongga na. Kasi, ang hirap maglagay ng polish pag sa harap ng camera. Pero magawa ko ng separate video para doon. So, ayan, tapos na ako dun sa puro kukuha lang ulit ako kunin ko lang ulit yung eyeshadow na ginamit ko kanina. Eyeshadow palette na ginamit ko kanina. And, kukuha ko ulit ng red. Tapos, ilalagay ko siya dito sa loob. Ay, hindi. Wait lang, sorry. Yung mas maliit na brush. Para mas bongga. So, napanood ko lang din to sa pero sa iba na, naman. Yeah, awan ko ba? Hindi ko maintindihan, hindi ko explain yung sabihin ko. Basta yun. Napanood ko lang din. Oh, yan na. So, mag-contour na tayo. Tayo ng kuhaanin. Mag-contour na tayo ng nose. Kasi kailangan ko yun. Ang pangu-pangu ko, besh. Ayan. Ito lang yung mag-contour ko. Ito pala yung gamit ko. Nabili ko lang ito sa Shopee. Hirap, wala ko ng hair. Super contour na. Tapos blend ko na lang siya gamit kong daliri ko. Kamay. Daliri ko. Ayan, okay na. Okay na ko dyan. Hindi naman ako masyadong makontour eh. Ito pa din yung natural ilong ko. So, ayan. Mag-contour lang ako ng konti dito. Para mas mapayat tingnan yung mukha ko. So, the best to kasi marapit na yung Halloween. Malapit na mag-November 1 years. Diba? Kaya kailangan ito. Ano nangyari ba? Parang wala na. So, ayan. Mag-highlighter. Maglalagay lang ako ng highlighter. Dito sa nose. Siyempre, kailangan yun. Para mas maganda. So, gamitin kong lipstick is itong sa Detail Makeover. Ay, hindi pala. Mali pala. Ito pala yung isa sa Detail Makeover. Tapos ito, EB Matte lipstick. Liquid lipstick. In the shade Rouge Berry. Ooh. Then, ano dapat eh? Black dapat eh. O kaya yan, naga-black kaso wala. Hindi ako nakabili. Ito na lang. Patapos. Medyo nakikita-kita ko ng look na inaanap ko.
So, ayan. Gumamit lang ako ng lipstick dito. Kasi wala ako ng fake blood na nabibili sa Halloween store. Ay, ganun. So, gumamit lang ako nitong lipstick na red. Tapos, nilagay ko na siya na. Tapos, so, ipafinalize ko lang itong look na to and babalikan ko. So, ayun, tapos na. Yun doon lang nagtatapos itong video na to. Kung nagustuhan nyo, leave a like, leave a comment, and share nyo na rin. Kung may mga suggestions kayo na video, comment nyo lang sa baba. And gagawin ko yun. Ayun lang guys. Thank you so much for watching. Bye! See you in my next one!